What's up, YouTube? I'm Daya-An. I'm Andrew. And we are Diandrew. Hey guys! So ayan, welcome back to our channel. Same damit ng suot namin kasi same time namin film itong video na to. And for today's vlog, maglalaro tayo ng Guess Who challenge. Ayun, so guess who challenge. So nag-prepare ako dito ng mga artista or celebrities natin. So, ipapahula ko sa kanya. Pag hindi niya best na hulaan, lalagyan ko siya ng lipstick sa mukha. So, nag-prepare ako dito ng 10. So, ayun. Huwag na natin tagalan to kasi super duper excited na ako na alam ko na hindi niya talaga masasagot tong mga to kasi super duper hirap na itong mga to. And parang lagyan ko siya ng ganitong lipstick kasi gustong gusto ko talaga siya lagyan ng lipstick sa mukha kasi okay na, so simulan natin. So, number 1 picture ay... Wait, tanana. Ito siya. Pakita ko muna sa inyo ng kaunti. Robin Padilla. Galing ah. Yes. Robin Padilla. Okay, number 2. Manny Pacquiao. Kagaling naman. Ito. Hindi niya ito masasagot. Number 3. Harap ka dito para makita ka nila. Oh, sige. Kaibigan! Usap tayo! Hindi ba? Kaya nga, anong pangalan niya? Boy Abunda! Kala ko, hindi mo alam eh. Okay, so, pailan na tayo? Pang-apat. Ito, hindi niya ito mahuhulaan. Sarah G? Mali! Oops! Wait lang, may nakalimutan akong sabihin sa inyo na mechanics. So, hanggang 2 hula lang siya. Pag nalumampas ng 2 hula, lalagyan na natin siya ng lipstick. So, naghula na siya ng isang Sarah G daw. So, mali yun mga guys. Walang timer. Okay lang yan. Take your time. Si ano? Sino? Hindi niyo mahulaan yan. Si ano siguro yan? Si... Yung asawa ni Cardo? Sino yun? Dalisa. Si... Sure ka? Baka magkamali ka? Pwedeng mag-pass. Kapalit ay lipstick. Pag mali, ganun din. Pag pass, ganun din. Oo, syempre, alangan. Ano nga ang pangalan nun? Si... Pwede Pass. Oh, yes. Si Yasi Pressman. Yasi Pressman. Wala na, papas ka na. Wait lang. So, pang 5 na tayo. Okay na? Parang lugi naman ako. Dapat may consequence ka din pagka nakakasagot ako ng tama. Ba? Sulatan din kita. Madaya, bakit ako nag-isip nito? Bakit pati... Bahala ka dyan. Bakit? Sinabi mo ako ng lugi. Bahala ka dyan. Sige. Oh, sige. Sagutan natin lahat yan. Sige. Pang 5 na tayo, guys. Pakita ko na sa inyo. Sigurado ka, kilala ko yan? Oo. Celebrity yan? Okay. Pwede mag-pass. Sarah G. Mali! May isa ka pa. Ba't Sarah G na Sarah G? Crush mo yun, no? Pwede mag-pass. Pass. Woohoo! Si Alex Gonzaga. Alex Gonzaga yan? Yes, girl! Yes, girl! So, dito naman. May sobra ba? Oops, sira na to lipstick ko eh, kaya ito yung pinalaro ko. Okay, so, pang ilan na tayo? Pang 6. Mark Bautista. Mali! 1! Idol mo to, hindi mo alam. Idol. Idol mo nga yan. Harap ka doon sa camera. Pass. Ay! Pepe Herrera! Boy yan, besh. Hindi mo alam. Okay na.
So, meron pa tayo dito ng Nakakaisa. tatlo. Ann Curtis. Yes! Mali! Anong mali? Matapon yung lipstick. Ang daya. Ba't ganun sa akin? Kitang-kita sa'yo, hindi masyado. Itim mo kasi. Itim mo kasi. Ang harsh mo. Dali na! Oh, next! Oh my God, dami. Si Marian Rivera. Mali! Dapat niya ako pumayag. Matapon. Ikaw may kagagawa niya. Seryoso, babe, ba't sa akin showy na showy sa'yo, hindi masyado? Oh, next. Si, Yaya Dab. No. No. Anong pangalan niya? Si Maine Mendoza. Oh. Banda huli ako yung natalo. Ba't ganun? Tama siya. Ting! Mura ko sa kanila. Ting! Ang daya mo, babe. Odas. Sino yan? Tingin? Ganyan lang. Ang daya mo! Last na to. Hanggang ganyan lang. Hindi ko Hindi, sino last na yan. yan. Last na yan. Ba, syempre 3-all tayo. Sino yan? Malabo na yung mata niya. Bakit? Natanga. Si yung boyfriend niya? Sino? Boyfriend ni Mendoza? Boyfriend niya yun ba? Magbigay ka ng sinagot niya na pangalan ba o para... hindi? Hindi ko alam, babe. Magbigay ka ng pangalan. Ay, shucks, nawala. Nakalimutan ka ng pangalan niyan. Pwede mag-pass. Pass. Sino? O sige, haharap ko sa'yo. Pero nag-pass ka na. Sino yan? Pass? Pass. Kong TV! Payaman! Power! Mata niya kamukha nung kaya, no? Excuse me. Nga ba naman nun? Hindi naman halata. Nung hindi. Okay, so yun na nga guys. Last na natin si Kong TV. So, 1, 2, 3, 4. Ako, 3 na lang. So, ting! Daya, nakatama ako kanina eh. Wala, hindi maganda isipin eh. Brainy. Daya. Okay, so, nag-enjoy ka din ba, Pesh? Siyempre. Ayun, so yun lang yung video namin for today. And sana na napasaya namin kayo ngayong quarantine days natin. And huwag kayong lalabas ng bahay, mga besh. Panoorin nyo na lang mga video namin para sumayang life. Okay? Support Filipino vloggers. Yes. Ayun, so kung bago ka dito sa channel namin, please don't forget to Subscribe! like and Share. share. Yun. So thank you guys for watching and I'll see you in our next video. Bye! Bye, mga babies! Wait, isa pa. 1, 2, 3, go. Bye, mga babies! Daya naman, ba't pati ako nalagyan ng ganito? Dapat hindi naman ako nanalagyan ng ganito kasi ako yung nag-isip nito. Okay na, bye. Naka-record pa yan.